namin. Ito na yung pagkakataon natin para pagsigawan kung gaano natin sila kamahal. Kahit hindi nila tayo kayang mahalin, pagbulo! Tumingin sa'yo, maglalapit ako ay nahulog din. Di ko alam kung ano ang gagawin. Di ko alam kung saan titingin at sa lapit-pitin na natin di akalain. Mahulog ka sa'kin. Sabay-sabay. Tumingin ka sa'king mga mata at hindi mo nakakailangan pa. Tanong ang paulit-ulit, ikaw lang ang iniibig. Nagpulit kung sino yung tiwala ka. Hawakan ang puso maniwala na ikaw lang ang siyang ibig. Ikaw lang ang ibig, sinta. Hi, this is Kalutan from Binmalay, Pangasinan. Happy Sigay Festival sa aking pinabling bayan ng Binmalay. Shout out, happy Festa here at Binmalay, Sigay. Yeah, sure, let's go. Here, Kalutan. Uy, basta kay Boss Ringo, sure, let's go. Hey! So yun guys, Direct RJ here and what's up? Happy Festa sa Sigay, Binmalay, Pangasinan. Let's go! Nautal pa ako! Wow! Hey, what's up? Wala po akong boses. Ako nga pala si Kadalig TV, nagsasabing that I can do all things through Christ who strengthens me. Kung may gusto kang puntahan, Puntahan mo! kung may gusto kang gawin, Gawin mo! and be unstoppable. Alright!